What's up mga guys, isang magandang araw sa inyo lahat and welcome to my channel. So sa video ko ito guys, ituro ko sa inyo kung paano mag-check ng stator coil, ang kanyang lighting at ang kanyang charging coil. Ang sample natin guys ay isang half-wave stator coil. So may dalawang paraan guys, gagamit tayo ng multi-tester at saka bulb tester. So maya-maya guys, papakita ko sa inyo kung paano magamit ng bulb tester at saka multi-tester. Ang una natin gagawin guys ay gagamit tayo ng multi-tester para ma-check natin yung continuity ng ating stator coil. So ang ating stator coil ay since ito ay isang half wave, so meron siyang ground connection. So i-check natin ang lighting at saka charging kung may ground connection siya para ma-sure natin ito ay half wave. So isa rin siyang paraan guys, malalaman natin na ang ating stator coil ay walang naputol na connection kapag may continuity ang charging at saka lighting. So i-set natin siya sa times 1 na continuity. So ito yung socket niya guys, ito. So, ito yung papunta dito sa kanyang regulator. At itong linyang ito papunta sa kanyang stator coil. So i-check natin. Ito ay ground at saka ito yung sa charging niya. Yan guys, so meron siya continuity, ibig sabihin walang mayroong connection sa kanyang charging. Ang isusunod natin at yung lighting coil niya. So meron din siya, so ibig sabihin okay yung stator coil at wala siyang putol. So kadalasan kasi sa mga continuity tester, hindi natin malalaman kung meron siyang grounded sa lighting coil dahil lang sa continuity. So may isang paraan guys kung malalaman natin kung pag mayroong grounded ang stator coil natin, gamit ang pangalawang paraan natin, yung tinatawag nating bulb tester. So doon natin malalaman kung nagkakaroon siya ng partial grounded, kasi doon makikita kung nagkakaroon siya ng ilaw na mahina at saka malakas. So ngayon ang isusunod natin ay ang paggamit ng bulb tester. Since natapos na natin gamitin yung digital tester, nakuha natin continuity. Yan, so yan. Meron kasing continuity ang mga stator coil guys, pero yun, pero meron siyang partial grounded, so hindi natin malalaman kung hindi tayo gagamit ng bulb tester. So ito na guys, papaandaran natin siya para malaman natin kung okay yung stator coil gamit ang bulb tester. So pag gumagamit kayo ng bulb tester guys, so kailangan yung alligator clip i-install nyo sa kanyang ground. Since ito ay half wave connection, so nagkakaroon siya ng ground connection. Ang bulb tester, ang alligator clip niya ilalagay natin sa baligro. So check natin kung meron siyang laman. So unahin natin i-check yung lighting. So ito guys, gamit ang bulb tester, dito natin malalaman kung condition yung lighting coil at saka charging coil. So yan guys, since umiilaw siya ng malakas, ibig sabihin condition yung lighting coil, malakas ang supply niya papuntang regulator, ang sure natin ang kanyang charging coil. Yan guys, ito ang kanyang charging coil. So since pareha lang sila ng kalakas ng ilaw, ang tanong bakit siya malakas, kasi yung butahe na nanggaling sa makina ay malaki ang pa-supply niya papuntang regulator. Pagkatapos ang regulator mag-take over naman siya para i-control niya ang butahe na tama-tama lang 12 volts ang lalabas sa headlight at saka 6 to 7 volts naman sa baterya. Pag mahina ang supply na nanggaling sa stator coil guys, kapag hina ang supply niya, ibig sabihin nagkaroon siya ng partial grounded at nagkaroon siya ng diferensya at sunog ang kanyang magnetic wire. So yun lang guys kung paano mag-check ng stator coil kung ito ay condition o nagkaroon siya ng grounded kapag yung supply na nilalabas dito sa bulb tester ay mahina. So yun guys, sana sa video kong ito nadidagan ko yung kalaman kung paano mag-check ng lighting coil at saka charging coil ng yung stator, since ito ay sample natin ay isang half-wave stator coil. So kapag gagamit kayo ng bulb tester, yung isang alligator clip ilagay nyo lang sa ground at saka yung isa ilalagay nyo sa supply. Yun guys, kapag wala kayong digital tester, gamit lang kayo ng bulb tester. Kung wala kayong meron kayong bulb tester, so gagamit kayo ng digital tester. Tapos kung wala kayong digital tester, gagamit kayo ng bulb tester. Para dalawang paraan guys kung paano mag-troubleshoot kapag ang stator coil nakakaroon ng problema at walang charging sa inyong regulator. So kung nagustuhan niyo ang video ko guys, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-share na rin at mag-subscribe sa aking channel para tulungan niyo na rin sa aking video at
huwag nyo kalimutang i-hit ang bell button below para dagdag suporta sa aking video. Salamat sa panonood at isang magandang araw sa inyo lahat.